Gandang umaga, hapon, gabi po ulit sa inyo mga boss. Part 3 po ng ating PCX 150. At dahil nasigurado ko na nga sa part 2 na magagamit na ng maayos ang motor na to, ay dito naman tayo sa body. Tinanggal ko na nga muna yung crash gear concept niya para magkaroon ako ng access sa kaha. Isa pa sa mga problema ng motor na to ay mini driving lights niya. Nung kinuha ko kasi itong motor na to ay sinubukan ko lahat ng functions niya at hindi nga gumagana yung mini driving lights. Ininform din ako ng may-ari na siya lang ang nag-wiring nito at nakarekta nga ito sa baterya. So meaning umiilaw siya kahit hindi nakasusi. At yun ang madalas na nagiging problema kaya nalulobat siya dahil nakakaligtaan niyang bukas ang mini driving lights. Bukbog na nga rin ang mga wiring nito kaya ang ginawa ko ay inayos at pinalitan ko na. At nilipat ko na rin ang positive ng MDL sa accessory wire ng susian. Nililinis ko nga lang ulit ito para masiguradong walang dumi o likabok. Para kung mailagay ako ay siguradong kakapit ng maganda sa kaha. At ito nga yung gagamitin natin dito sa kaha ng motor, Gentleman Nano Sleek. Bali ang main purpose nito ay ibalik ang dating kulay o ang dating ganda ng kaha natin na mga nangupas na. Actually hindi talaga ako sigurado kung i-effect to. Pero ito na kasi yung pinakamaganda na meron ako na hindi ko nagagamitan ng buffer. Makikita nyo kasi yung kaha, ayoko na talagang gamitan ng buffer dahil alam kong wala na yung clear. At mauubos lang ang pintura kapag binapin ko pa yan. Pero hindi ako galit, nagpapaliwanag lang. Dito, lalagyan ko nga lang siya ng medyo makapal na application at hindi ko natitipirin para mas maraming maabsorb yung kaha. At ito, ipapakita ko nga sa inyo yung side na hindi ko pa nalagyan ng nano sleek. Kung makikita nyo dyan, ay dry na dry nga yung kaha niya. Na natuyo na talaga or naluto ng ulan at araw. Kaya, namumuti na lahat ng part at nagcracking na rin yung pintura. Lalo na yung plastic part na ngayon ay puting-puti na. Ito naman yung part na napunasan ko na ng nano sleek. Medyo kinapalang ko na nga rin yung lagay. At kung makikita nyo dyan, para siyang na-lotionan or na-moisturized. Kita nyo naman dito kumintab pa at nawala pa yung mga watermarks. So hindi ko na ito ibabapping at pupunasan ko na lang ulit ng isa pang coating. I-compare nga natin yung kabila na hindi ko napunasan dito sa side na to ay talagang ang laki na ng difference nila. At ganito nga lang po kadaling maglagay ng nano sleek natin. Bali maglagay lang tayo dyan ng right amount sa ating pad. Dito dalawa yung nilagay ko kasi papakita ko lang sa inyo kung paano yan ipahid dito sa tapalodo. Bali dyan makikita nyo yung difference ng nalagyan sa hindi. So yan, kita naman agad. Bali ibababad ko lang to ng 24 hours tapos saka ko siya i-hand buff ng malinis na basahan. Di ko na po papatagalin, eto na po yung itsura ng motor natin makatapos siya makatanggap ng kalinga at pagmamahal. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream.